Epektibo na ngayong araw ang panibagong taas singil sa petrolyo. Ang ilang motorista, bad trip na dahil sunod-sunod na ang dagdag presyo. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Sa ikalawang sunod na linggo, tumaas ang presyo ng gasolina. 80 centavos ang dagdag sa presyo ng kada litro ng gasolina habang 60 centavos sa diesel. Kahit ilang sentimo lang ang iminahal niyan, dagdag pasakit ito sa mga motorista. Ang jeepney driver ngang si Roger na iinis na sa mahal ng gasolina. Parang kayo nag-isala sa sariling mantika ba kasi pinapadama kami. Matutuwa ang driver dahil bumaba. Sunod linggo, mas mataas pa doon sa ano, yung dating binaba. Naglalaro na kasi sa mahigit 52 hanggang 77 pesos ang litro ng gasolina mula sa dating hanggang 76 pesos lang. Habang ang diesel, higit 47 hanggang 68 pesos. Nasa 46 hanggang 67 pesos lang ito noong nakaraang linggo. Si Fred naman maagang nagpakarga para hindi abutan ng taas singil. Pero hindi niya raw yan mabawi dahil sa tumal naman ng biyahe. Mahirap din ang biyahe ngayon. Tapos sobrang ano pa, ang daming tricycle na bumabiyahe. Pero kung may taas presyo, may rollback din. 10 centavos ang itinapya sa per litro ng kerosene. Kahit nabawasan, hindi pa rin ito nababawi ang higit pisong price hike noong nakaraang linggo. Paliwanag ng Department of Energy, dulot ng paggalaw sa presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado, ang oil price adjustments. Kabilang daw sa naka-apektor yan ay ang paglaki sa demand ng krudo. Si US din, nagplano naman na bumili ulit ng dangis para punuan yung kanyang strategic petroleum reserve. Ang International Energy Agency, bakit sa kanilang report ng May, sabi nila, tinaas nila yung forecast nila sa world oil demand growth ng 2023 dahil sa rebound ng economy ng China. Dagdag pa raw dyan ang plano ng samahan ng mga mauunlad na bansa o G7 countries na patawan ng dagdag na parusa ang Russia, kaugnay ng giyera pa rin ng bansa sa Ukraine. Sa ngayon, hindi pa masabi ng ahensya kung may kasunod na hike o rollback sa presyo ng langis sa susunod na linggo. Yung pa rin naman yung issue ng geopolitical conflict ni Russia at saka ni Ukraine, yeah. Naman siya nasusolusyonan. Tapos yung declining capacity, spare capacity ng OPEC, hindi rin nasusolusyonan yan. Tapos merong pang continuing sanctions sa US sa dalawang producing countries like Iran at saka Venezuela. Diba matagal ng issue yun. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5. Mga kapatid, Gretchen Ho po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.